Welcome back to QrepubliC. Today is March 18, 2021, Thursday. News coming from business.inquirer.net. Asian markets rally on Fed growth rate outlook. So dahil po sa magandang forecast ng Federal Reserve regarding US economy, naging maganda yung reaction ng ating Asian markets. By the way, sino po ba itong si Federal Reserve? Siya po yung central bank or central banking system sa US na responsible po sa pag-set ng policy regarding sa money supply, pati na rin po sa kanilang interest rates. So kahit worried po yung mga investors natin dahil sa binigay na stimulus, pati na rin sa vaccine rollout, kumbaga yung expenses ng US is mataas, naging magandang balita pa rin po ito sa ating mga traders. Bali yung worries ng mga investors were actually yung naging strengths ng forecast ng ating mga policy makers, kasi nga po yung stimulus naman is mababalik din naman po ng mga citizens or magagamit din naman po nila ito sa economy ng US, lalo na they are expecting to loosen out their lockdown measures para po makabalik sa normal yung buhay ng mga tao doon. So kahit meron po tayong current restriction din dito sa atin or sa Philippines, kasi especially ngayon meron tayong restriction sa ating border. If you are not aware, ni-restrict po nila yung border natin sa ating mga foreigners, and same thing sa ating mga OFW. Bali 1,500 Filipinos lang po yung pwedeng pumasok every day. So kahit po meron tayong restriction, nadala pa rin po ng balitang ito yung pagtaas ng ating market today. Bale, currently nasa 6,600 na po tayo sa ating PSEi. So compared kahapon, 6,500. So kahapon naman is yung regarding sa vaccine, kaya naman tayo tumaas din sa 6,500. Then ngayon naman, because of this global news, kaya tumaas po tayo sa 6,600 level. So yan po yung primary reason kung bakit on our third day mataas po yung ating PSEi. So yan po yung news natin for today. And ang mga stocks na di-discuss po natin for today, these are dito CME, Merrimart, ACEN Energy, PHA, Apollo Global, Basic Energy Corporation, Now Corporation, FLI, RLC, and JFC. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, we'd just like to say thank you po sa mga sumusunod na tao na sinusuportahan po yung ating hinihinging favor na huwag po mag-skip ng ads, and especially to like our video. Alam niyo po kasi yung simple like niyo po is malaking tulong po sa ating channel, kasi ito po yung paraan ni YouTube para po ma-promote yung ating channel, especially yung video po natin sa ating mga co-traders din. And sa panonood nyo naman po ng ating ads, ito po is yung nagbibigay sa atin ng inspiration to continue and even improve more po araw-araw. So maraming salamat po sa inyo, Sir Ruel Taneo. Sobrang appreciated po lahat ng inyong comments dito po sa ating everyday video. Maraming salamat, Sir. Angelita Espallardo, maraming salamat din po sa pag-support sa ating mga ads dito sa ating channel. Kay Sir Juno Jules, hello sa iyo dyan, Sir, sa Riyadh. ZF4EK, Sir, kamusta na yung ating night shift duty? Kay Ma'am Claire Marita, sa atin pong Pinoy Traders FB page. Ito pong Pinoy Traders FB page, yung nagsisimula pa lang po tayo, is talaga naman pong todo suporta rin po sa ating channel. So hello po sa inyo dyan. And kung meron po kayong gustong i-share or gustong pasukan na FB page, Traders FB page, ito po, Pinoy Traders. I-like nyo lang po dyan, mababait po yung ating admin dyan, sila
Sir Oniel Onrubia, hello sa iyo sir. Pati na rin kay Agkawili Jude and kay Famous TV, hello po sa inyo dyan, Pinoy Traders. Kay Sir Homer Nang na araw-araw din po nagko-comment sa atin, maraming salamat po sa inyo sir. Kay Teodorico Kalimlim, sir, so hopefully magustuhan niyo po yung ating magiging video sa requested niyo po na Now Corporation and FLI, and welcome po sa comment section po natin dito po sa ating channel sa QrepubliC. Kay Sir Simon, kamusta ka na po dyan sir? Z Trader, maraming salamat din po. Eduardo Fetisanan, Ed Andal, Roy Melendez na araw-araw din po nanonood sa atin, maraming salamat po sa inyo sir. Kay Gamer Girls, kamusta po kayo dyan ma'am? Kay Sir Eller Fontamilla, hello sir dyan sir. And kay Sir Hilroy, kamusta ka dyan sir? And sa lahat po ng ating mga nanonood sa ating mga channel everyday, maraming salamat po. And hopefully magustuhan niyo po yung ating video. And kapag po nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it. Maraming salamat po. Dito CME close to the 10.52. Meron po tayong pagbaba na 1.13% from our previous closing price around 10.61. Number of trades po natin 11,150. And dito po sa ating chart, meron pa rin po tayong resistance around 11.12 and support around 8.97. So if we are going to check our stochastics, pati na rin po si RSI indicator, may kita natin na nasa lower level pa rin tayo, level 37. Pero in order for us to determine kung nababawasan ba yung ating selling pressure is yung ating MACD indicator is makakatulong po sa atin. So may kita natin dito from March 11 up until today, March 18, nababawasan po yung ating selling pressure day by day. Kumbaga umaangat po itong ating histogram. Although, we have to be careful lang kasi malakas pa rin yung ating selling pressure, meaning to say malayo pa rin yung distance ni blue line and red line. So more on selling pa rin yung nangyayari dito CME. So dito po sa ating chart, meron din po tayong binabantayan na ating Darvas box and uptrend channel. Nakuha po natin ito sa ating monthly time frame. So mahina nga po yung dating ni dito CME, that's why na-breakdown natin itong ating Darvas box. And nakikita natin ngayon, nagkakaroon tayo ng resistance dito banda sa 11.12 kung nasaan po itong ating moving average 100. And then meron naman tayong strong support dito banda sa moving average 200. Tapos nakikita rin naman natin na nagkakaroon tayo ng mga higher low sa kanya with a strong resistance dito 11.12. So nagkakaroon po tayo ng consolidation ngayon dito CME. So ang nakikita po natin dito na pinaka safe side is dito banda sa may 8.97 below. Nandito po kasi yung ating moving average 200. But we also have a choice, of course, kung gusto po natin mag-accumulate ng shares. Siguro ang pinakamagandang position na pwede natin makuha ngayon dito CME is half of this parang support and resistance kasi para tayo nagkakaroon ng sideways. So pwede na siguro tayong makakuha dito banda sa 10 peso area or paunti-unti. Wag lang basta dito near sa 11.12 kasi medyo high risk pa tayo dito. So yung medyo good risk na nakikita natin dito is banda sa 10 peso area or anything goes na 10 peso below kasi ito pa rin yung pinaka-strong support natin around 8.97 or itong si EMA 200 natin, itong si green line. So check nyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. Merrimart close to that 5.03. Meron po tayong pagtaas na 3.71% from our previous closing price around 4.85. Number of trades po natin 2,570. And dito po sa ating chart, meron po tayong resistance around 5.12 and support around 4.31. Checking our stochastics, makita po natin pati na rin dito kay RSI indicator na nasa mababang area tayo or near the oversold area. So in order for us to identify as well yung ating selling pressure, makakatulong po itong ating MACD. So same thing po kay dito CME, nababawasan din po everyday yung ating selling pressure dito kay Merrimart, especially today. So medyo umangat po yung ating histogram, so nabawasan yung ating selling pressure. Pero syempre nasa negative side pa rin tayo, so medyo malayo pa yung space ni blue line dito sa ating red line. And meron din po tayong ino-observe na uptrend channel dito kay Merrimart. Nakuha po natin yan sa ating
monthly time frame. So nung nakaraan lang po, nagkaroon tayo ng breakdown and we have speculated na baka bumaba pa ng further itong si Merrimart. Pero it looks like mini-maintain ng market itong ating uptrend channel kasi meron na tayong 3 araw ngayon na merong mga green candlestick. Pero makikita natin malakas yung selling pressure on its top, pero it's still a green candlestick and nakabalik po tayo dito sa ating uptrend channel. So ang maganda sa ginagawa ng ating market ngayon is aside from mini-maintain natin itong ating uptrend channel is nasa lower part tayo ng ating uptrend channel. Kumbaga nasa border tayo. And nakikita nga po natin sa ating histogram or sa ating MACD na nababawasan tayo ng selling pressure. So, ang pinapakita ng market ngayon, magandang mag-accumulate na ng shares dito kay Merrimart below 5.12 kasi nakita na rin tayo ng mga higher lows as of the moment. And ayun nga, kung i-follow natin sa histogram, is nababawasan yung ating selling pressure. Pero we have to be mindful. Ang tingin po natin dito is meron pa rin tayong matinding resistance around 5.12 area. So it may be parang magiging parehas sila ni dito si CME na magkakaroon ng sideways. So kung magkakaroon tayo ng sideways dito kay Merrimart, ang possible na support niya is dito banda sa 4.31 and yung resistance niya is dito sa 5.12. So yung safe side natin dito is still yung middle natin. So siguro mga 4.80 below, pwede na tayo mag-accumulate ng shares while we are seeing na nababawasan naman yung ating selling pressure and nakikita natin na umaangat yung ating blue line. So nag-attempt siyang makabalik sa taas and to cross over itong ating red line. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Merrimart. ACEN Energy closed today at 6.98. Meron po tayong pagtaas sa 1.45% from its previous closing price around 6.88. Number of trades po natin 4,770 and meron pa rin po tayong resistance dito around 7.50 and support around 6.74. Checking our stochastic indicator, gumaganda po yung takbo ni ACEN Energy dahil nakakalampas na po tayo dito sa ating level 50. So meron po tayong pag-breakout dito sa ating parang lower half ng ating stochastic indicator. So currently nandito naman siya sa 50.78. Checking our RSI indicator. So yung lower half din natin dito na level 50 is he's trying to break it out. So dito naman kay RSI indicator medyo nasa lower part pa rin tayo pero makikita natin na mataas na rin siya. Nandito tayo sa level 48. And from this low na noong nangyari noong March 15 is nagkakaroon naman tayo ng mga higher lows ngayon. So yung china-challenge natin na area dito, yung nangyari noong March 12 dito banda sa may level 50 or level 49. Dito naman sa kanyang MACD, mas maganda yung pagbawas ng kanyang selling pressure ngayon kasi makikita natin na medyo konti na lang yung kanyang selling pressure dito nasa negative 0.03. So kung napanood niyo po yung review natin kay dito CME, pati kay Merrimart, medyo malakas pa yung kanyang selling pressure kasi medyo mahaba pa yung kanyang bar. Dito kay ACEN Energy, medyo maiksi na yung kanyang bar. And yung ating space between the red line and the blue line is medyo malapit na. So titingnan po natin yan kung magkakaroon po or masusustain ng ating market yung pag-crossover ni blue line dito sa kanyang red line. Kasi last time naman, medyo tumagal tayo dito sa ating upper part portion ng ating histogram. So ganito rin yung ating pwedeng ma-speculate kay ACEN Energy once na mag-crossover na yung ating blue line. So tatagal siya ng mga ilang araw kung i-measure natin siya. Last time na ginawa natin siya, happen siya nung 11 trading days. So mga 16 calendar days siya pwedeng nasa ibabaw or pwedeng nasa positive side ng kanyang histogram. So kung check natin itong chart na ACEN Energy, so maganda yung support ng ating market dahil na-maintain natin itong ating uptrend channel na nakuha natin sa ating monthly time frame. And nakikita natin ngayon na nagkakaroon tayo ng consolidation kasi nagdidikit-dikit itong ating mga moving averages and nagkakaroon na rin tayo ng mga higher lows. So kumbaga parang dito tayo magkakaroon ng strong resistance niyan kasi dito tayo nagkaroon ng maraming buying and selling ng mga nakalipas na araw. Dito yung banda sa 7.13 area or 7.10 area. So sa ngayon, nakikita natin na pwede naman na tayo mag-accumulate ng shares dito kay ACEN Energy. So, the lower the price, the better kasi nakikita natin ngayon na nababawasan na yung kanyang selling pressure. And in the coming trading days, we can speculate na pwede mag-cross over yung ating blue line dito sa ating red line. So, balikan lang natin siya
So nag-start siya noong March 9. So consistent siya every day, nababawasan yung kanyang selling pressure. So kung consistent yung pag-uusapan natin, hopefully by tomorrow is mas lumiit pa yung ating selling pressure sa kanya. So as early as now, pwede na po tayong mag-accumulate ng shares dito kay AC Energy, but be cautious dito banda sa may 7.10 area. Dito yung possible na resistance natin. So upon reaching that one, pwede tayong magkaroon ng pullback and bumalik ulit siya sa 7 pesos. So ngayon, 7 peso below, nakikita natin na pwede mag-accumulate ng shares dito kay AC Energy. So check niyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. PHA close today 2.26. Meron po tayong pagtaas sa 3.20% from its previous closing price around 2.19. Number of trades po natin 2,200 and dito po sa ating chart meron tayong resistance dito around 2.55 and support around 2 peso area. Checking our stochastics, so nasa below 50 pa tayo or nandito tayo banda sa level 22. So more on weakness pa rin yung nakikita natin kay PHA dahil nandito pa rin tayo sa ating oversold area, pati na rin kay RSI indicators, nasa lower part tayo. However, yung selling pressure niya rin po is nababawasan, pero nasa strong selling pressure pa rin po tayo. Pero everyday lang nababawasan siya ng bit by bit. So from March 10 up until today, March 18, so nababawasan naman siya ng selling pressure. So checking its chart, mini-maintain po ng ating market itong ating Darvas box na ino-observe sa kanya, and meron din po tayo nakikita dito matinding resistance upon reaching this area kung nasaan si moving average 50 natin around 2.30. So since matindi pa rin yung ating selling pressure na nakikita, and dun sa ating stochastics is nandun pa tayo sa ating oversold area, nakikita po natin ngayon na nagkakaroon tayo ng consolidation kay PHA. And medyo we have to be careful on this area 2.30 dahil malakas pa ngayon ating selling pressure. Although nababawasan siya everyday, ang nakikita naman natin na good price sa kanya ngayon is itong mini-maintain ng dalawang candlestick na to na ating support, or pati na rin itong ating March 16 candlestick. So dito siya banda sa may 2.15 or yung range natin is 2.15 to 2.20 kasi nakikita natin ngayon na nagkakaroon na naman tayo ng stability although malakas pa yung kanyang selling pressure. So ang kailangan lang nating iwasan dito is yung pagbili 2.30 above, 2.30 below, or much better 2.15 below. Mas maganda makuha itong si PHA kasi bumubuo na rin naman tayo ng ating mga higher lows. Meron lang tayo matinding resistance dito sa may 2.30 area. So as early as now, pwede na rin tayong mag-accumulate shares dito kay PHA. So the lower, the better natin pwedeng makuha itong si PHA dahil na-maintain natin itong ating Darvas box and na-maintain din natin itong ating moving average 100. So malayo yung ating distance from moving average 100 and nagkakaroon nga tayo ng ating higher low. So again, yung good price na nakita natin dito is 2.20 below or dito sa may 2.15 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for PHA. Apollo Global close today 0.1920. Meron po tayong pagtaas na 0.52% sa kanya from its previous closing price around 0.1910. Number of trades po natin 2,240. And dito sa ating chart, meron tayong strong resistance around 0.21 and strong support around 0.14. Checking our stochastics, pati na rin po itong si RSI indicator, makita po natin na nasa below 50 po sila. So still near the oversold area. However, dito po sa ating MACD, nakikita po natin na nababawasan yung ating selling pressure since March 10, 2021. Pero matindi pa rin po yan dahil malaki pa rin yung ating bar. Pero nakikita natin na everyday na nasusuportahan na po siya ng ating market kasi nga po nababawasan na yung kanyang selling pressure. And dito sa kanyang chart, meron po tayong mini-maintain na uptrend channel na supported naman ng ating market. And currently, nandito tayo sa bandang higher part ng ating uptrend channel kasi meron tayo dito midline and nagtitrade po tayo above the midline. So zoom in lang po tayo dito. Nakita natin na meron tayo ditong dalawang bearish candlestick pero umaangat naman siya everyday. So nakita nga natin doon sa ating MACD, malakas pa rin yung ating selling pressure pero at the same time nababawasan yung selling pressure niya everyday. So nakakita rin tayo ng ating mga higher lows dito kay Apollo Global as of the moment.
So, for the past 4 trading days, makita natin dito banda sa side na to, 0.19 or almost 0.20 area, medyo malakas pa yung ating resistance sa kanya. And nagme-maintain naman tayo dito ng support or nagkakaroon tayo ng low dito banda sa 0.1850 area. So, since nababawasan naman na yung ating selling pressure, and kung titingnan din naman natin yung ating RSI indicator, medyo nagkakaroon na rin naman tayo ng pagtaas dito sa kanya everyday. So, pwede na rin tayo mag-accumulate ng shares dito kay Apollo Global. We just need to be cautious dito banda sa 0.20 or 0.1950 pataas kasi malakas yung ating selling pressure dyan. So, as much as possible, kagaya ng low na ginawa natin ngayon, 0.1850 or even lower, mas maganda makuha itong si Apollo Global while nakakita na tayo ng pagbaba ng kanyang selling pressure or pagkambyo ng kanyang MACD kasi umaangat na po yung kanyang histogram and pati nagkakaroon na tayo ng higher low. So as early as now, pwede na tayo mag-accumulate ng shares kay Apollo Global. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Apollo Global. Basic Energy Corporation closed today at 0.78. Meron po tayong pagbaba na 3.70% from its previous closing price, around 0.80. Number of trades po natin, 3,450. And dito sa ating chart, meron pa rin tayong strong resistance around 1 peso area and strong support around 0.70 area. Checking our stochastic indicator, so nasa oversold area po tayo. So nasa below half pa rin po tayo ng ating chart. Same thing din po yung makikita natin dito kay RSI indicator. Ngayon, i-highlight naman po natin itong si MACD natin. Dito po kasi sa ating histogram, napapansin po natin na na-maintain naman po natin yung ating average dito na negative 0.04. So for the past how many trading days starting March 10, 2021, ito na po yung ating parang nagiging peak or ito na yung parang pinakamalakas na selling pressure natin kay BSC. And having said that, meron din po tayong binubuo dito or meron din po tayong Darvas box na ino-observe sa kanya sa ating monthly time frame. And nakikita natin na nagsusupport naman tayo dito sa 0.78. Kumbaga parang nagkaroon tayo ng double top dito ng ating low noong March 15. And nakikita nga natin na umi-stop na yung ating selling pressure dito kay BSC. Kumbaga parang nag-average na tayo everyday. So pwede natin masabi ng strong support na natin itong si 0.70 dito banda sa moving average 100. So, ma-maintain naman po natin itong ating Darvas box. So, as early as now, pwede na rin tayong mag-accumulate ng shares dito kay Basic Energy Corporation. Actually, yung closing price natin na 0.78 ngayon is good. So, nakikita natin dito na anything goes na 0.80 below or maximum dito sa 0.70 is good para makaposition tayo dito kay Basic Energy Corporation. And double check lang natin siya dito sa ating monthly time frame. Makikita natin na maganda yung magiging position natin just in case makuha natin siya dito sa 0.80 or 0.70 kasi meron tayong gino-goal dito na 1 peso area. And if that ever happens, kung sakaling makuha natin siya dito banda sa 0.78, pag umakit siya ulit dito sa 1 peso area, magandang gain po siya. Pwede siya magkaroon ng 28.37%. Pero mind you, it may take a long while kasi nga malakas pa yung ating selling pressure. Ang nakikita lang natin na green flag dito is nag-average na lang po siya or hindi na po siya nadadagdagan yung kanyang selling pressure. So, yung selling pressure niya started pa po noong January 26, 2021. So, may 3 months na po tayong nasa downside niya. So, hindi po siya ganun kadali. Ang sinasabi lang po natin dito is yung magandang position na possible na makuha natin kay Basic Energy Corporation. So, check niyo po maigi magiging options natin for BSC. Now Corporation closed today at 2.70. Meron po tayong resistance around 2.76 and support around 2.60 area. Checking our stochastic indicator, makita po natin na nasa level 8 tayo. So more on the oversold yung nakita natin sa kanya. Same thing din yung pwede natin ma-observe dito kay RSI indicator. So nasa lower half tayo kasi ito yung 50 na borderline natin. Nasa lower half tayo near the oversold area. However, if we're going to check yung ating MACD, makita rin po tayo ng pagbawas ng ating selling pressure. So makikita po natin na maliit na lang yung ating selling pressure ngayon. So nag-start siya noong March 15 and then ngayon lumiliit and nakita naman tayo ng ating uptrend channel sa graph na ginagawa ng ating MACD. However,
Kung titingnan po natin itong si Now Corporation dito sa kanyang monthly time frame, dalawa po yung possible na actually nakikita ko po dito. Isang meron po tayo ditong uptrend channel. The reason why uptrend channel siya kasi from its Darvas box before, nung January 2020 hanggang August 2020, nagkaroon po tayo ng breakout sa kanya noong September 2020. So, nung nagkaroon po tayo ng magandang bullish candlestick sa kanya, nagbuo po siya ng panibagong Darvas box dito pataas. Pero at the same time, na breakdown niya na po yung Darvas box niya na yan. And then, kung lalagyan po natin siya ng uptrend channel ngayon, is sinasalo po siya ng kanyang uptrend channel. Pero at the same time, pwede rin po tayong bumuo ulit ng panibagong Darvas box sa kanya kasi medyo malakas yung selling pressure niya on the month of January, February, and March. So nakikita po natin na may possibility rin na magkaroon tayo ng breakdown dito sa 2.60 area, and kapag nagkaroon po tayo ng breakdown dyan, possible na continuation po siya ng kanyang Darvas box bago lang siya magkaroon ng volatility. So again, from Darvas box nagkaroon tayo ng breakout noong September 2020, bumuo tayo ng panibagong Darvas box dito sa upper level from October 2020 hanggang January 2021 na na-breakdown po natin ngayon. So, nilalagyan lang po natin siya ng uptrend channel ngayon, parang continuation bago magkaroon ng breakdown. Kaya lang, yun nga, medyo bearish siya and baka magkaroon tayo ng breakdown. So, kapag nagka-breakdown siya dito sa kanyang uptrend channel, possible na bumuo ulit tayo ng panibagong Darvas box na merong low hanggang 2.20 area. So, balik lang po tayo dito sa ating daily time frame. So, sinabi po natin kanina sa kanyang MACD, meron naman tayong uptrend channel na nakikita, pero kung titingnan kasi natin yung ating MACD, medyo hindi siya ganun kaganda kasi yung kanyang lower level is maiksi lang, pati na rin yung kanyang higher level. So galing tayo dito actually sa mababang level ng kanyang histogram, and then umakyat tayo noong February 2021, bumaba noong February 2021 din umakyat, and then kumbaga parang hindi siya nagkakaroon ng stability. So kung papasok tayo dito kay Now Corporation, in the short term, maganda yung nakikita natin dahil merong pataas or pa-crossover si blue line natin, and yung histogram natin is nababawasan ng selling pressure. Pero kung titingnan po natin siya dito sa ating chart, pwede nating masabi na meron tayo ditong strong resistance around 2.76. So kung hindi ka po nakaposition dito sa 2.60, kasi may kita natin from 2.60 to 2.76, meron siyang possible gain na at least 4%. And then, possible na magkabuusan dito sa area na to. So, very crucial. Kung magkaroon pa tayo ng breakdown further dito sa 2.60, possible na magkaroon nga or bumuo ulit tayo ng Darvas box kasi yung next support natin dito is 2.45 and 2.23. So, be mindful lang dun sa possible na nakikita natin na mangyari sa kanya kasi nga malakas yung selling pressure na nakikita natin sa kanyang monthly time frame. And dito sa monthly time frame, kung titingnan natin yung ating MACD, iba naman po siya sa nakikita natin sa daily time frame kasi sa daily time frame, pabawas yung kanyang selling pressure. Dito sa ating monthly time frame, nadadagdagan yung selling pressure. So, umiiksi po yung ating histogram dito and medyo nag-a-attempt crumos down yung ating blue line sa ating red line. So, medyo iba yung nakikita natin sa ating daily and iba rin yung nakikita natin sa ating monthly. Pero syempre, alam natin na mas matibay yung monthly time frame. That's why we have to be careful kung hindi po mag-materialize itong ating uptrend channel na nakikita sa kanya. Ito po yung possible na buuin natin itong ating second Darvas box. So yung safe side na nakikita natin dito will be 2.20 or 2.45 below. So be cautious lang po dito banda sa 2.60 area. So check niyo po maigi ang magiging options natin for Now Corporation. FLI closed at 1.17. Meron po tayong pagbaba na 0.85% from its previous closing price around 1.18. Number of trades po natin 395, and dito po sa ating chart meron tayong resistance around 1.18 and support around 1.16. Checking our stochastic indicator, so nandito po tayo sa may level 56 area, so medyo nasa baba po tayo or heading towards down from the overbought area. And then checking our RSI indicator, so nandito naman po tayo sa level 51. So siguro maganda i-highlight natin tong area na to dahil nakikita natin na nagkakaroon tayo ng
strong sideways sa kanyang RSI indicator. So kumbaga parang nagkakaroon tayo ng support sa level 42 and yung high natin is banda dito sa level 56. And nakita po natin ngayon na medyo nagpo-point down yung ating RSI indicator, so we can speculate na medyo papunta po tayo ulit dito sa ating support area sa level 42. Checking our MACD, so naka-cross up naman po itong ating blue line from dito sa lower side natin noong March 16. Kaya lang makita natin last time, parang isang trading day lang po tayo nandito sa ating upside area ni histogram, and then napunta ulit tayo dito sa ating negative area ni histogram. So possible din po na mangyari na hindi siya magtuloy and magkaroon ulit tayo ng negative histogram dito kay FLI. However, yung magandang nakikita po natin dito kay FLI is yung sa kanyang monthly time frame. Kasi meron po tayong nakikitang mga Darvas box na kanyang kine-create or ng market na kine-create dito sa kanya. So, from April 20 to October 2020, ito po yung first Darvas box na na-observe natin sa kanya. Then, nagkaroon tayo ng breakout. And then ngayon, bumuo po ulit tayo ng ating second Darvas box. So, dito naman sa second Darvas box natin, so kung i-disregard natin itong November 2020, nagkakaroon tayo ng support from 1.10, and then meron tayo ditong resistance at around 1.18. Pero aside dyan sa Darvas box na nakikita natin, meron din tayong parang uptrend channel na nakikita sa kanya. So magandang ginagawa ni FLI kasi yung Darvas box niya is pataas, and then meron tayong nakikitang uptrend channel. So ngayon, ang nagiging strong resistance po natin is 1.18. So hopefully, in the coming months, magkaroon ulit tayo ng pag-breakout na agaya nito, magandang bullish candlestick. Kasi kapag nagkaroon ulit tayo ng ganito kalaking bullish candlestick, possible niyan mapunta ulit tayo dito or mapunta naman tayo dito sa ating 1.35%. So again, yun nakikita po natin sa kanyang monthly time frame, pataas na Darvas box, and then pati na rin yung ating uptrend channel. So balik lang po tayo dito sa ating daily time frame. So we just need to be careful as of the moment dito sa ating 1.18 area kasi it looks like na hindi pa ready yung market to break it out, and nandito tayo ngayon sa upper part ng ating Darvas box. So medyo risky pumasok dahil anytime pwede naman tayong mag-pullback pa dito sa ating 1.13 area. So nakita natin meron tayo ditong strong selling pressure, and yung histogram nga natin isa hindi siya ganoon ka-concrete. Nakita natin na isang trading day lang siya nasa positive side, and then mas mahaba yung bar niya sa kanyang negative side. So ibig sabihin medyo malakas pa yung resistance natin dito sa 1.18, and yung RSI indicator nga natin, pinakita natin kanina, nagkakaroon lang tayo ng consistent na sideways. Meron tayong support and resistance na hina-highlight sa kanya. So possible yung support na yon is dito banda sa 1.13 and yung resistance is dito sa 1.18. So nakikita natin na medyo risky pa pumasok kay FLI, and pwede pa natin siya ulit maabangan dito banda sa 1.14 or dito sa 1.13. So kung nag-accumulate tayo ng shares, possible dito tayo kumuha sa 1.13, and then kapag umangat naman siya ulit dito sa 1.18, is meron naman tayong pwedeng 4% na ma-observe sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options natin for FLI. RLC close today at 18.26. Meron po tayong pagbaba na 0.76% from its previous closing price around 18.39. Number of trades po natin 1,470, and dito po sa ating chart meron tayong resistance around 18.60 and support around 17.93. Checking our stochastic indicator, nasa level 37 po tayo. So nasa below half of the graph po tayo dito. So nasa below 50 tayo. Checking our RSI indicator, lower part din po yung makita natin sa kanya, level 36. Checking our MACD, makita naman po natin na nababawasan din yung kanyang selling pressure, and at the same time nakita rin po natin na nasa baba yung ating graph. So kumbaga nagkaroon tayo ng low dito na negative 0.35, and then yung high natin dito is negative 0.10. So medyo pangit pa yung selling or yung graph na nakita natin sa kanya. Yung maganda lang is yung selling pressure niya is nababawasan. Ngayon, looking at the monthly time frame,
ni RLC, medyo hindi maganda yung nakikita natin sa kanya kasi in the long term, meron po tayong downtrend channel na na-observe sa kanya. So, meron po tayo dito na-observe since 2016 na downtrend channel. So, nag-cross down po tayo dito sa ating lower half noong November 2017. And then, nagkaroon lang tayo ng pag-breakout dito sa kanyang lower half noong 2019. So, it took 2 years. And then, ngayon, nag-cross down na naman po ulit tayo dito noong March 2020. And we tried to cross up noong 2020 pero hindi po siya kinakaya. So nakikita natin ngayon nandito po tayo sa midline natin and yung high lang na naabot natin dito is 21 peso. So we can speculate na ang pwedeng itakbo ni RLC in the coming trading days or months is going down kasi hindi po natin na kayang umangat na po ulit dito. Nakita natin nagkaroon tayo ng breakout dito noong 2019 and then breakdown noong March 2020 then breakout supposedly pero nagkaroon na kagad tayo ng early breakdown sa kanya. So medyo high risk pumasok kay RLC kung ayun yung pagbabasihan natin sa kanya. Now looking at its daily time frame, meron din po tayo dito parang downtrend channel na na-observe kasi ito yung ating high noong January 2021 and then kung lalagyan nyo po siya ng trend line, puro lower highs po yung nakikita natin sa kanya. And ito nga po yung ating midline dito kay RLC. So medyo risky kung wala ka pa namang shares dito kay RLC, medyo bantayan mo muna siya kasi may possibility pa na bumaba siya further dito banda sa 13 peso area in the coming weeks or in the coming months. Pero kung nag-aabang ka dito kay RLC and gusto mo talaga mag-join, ang nakikita natin malakas yung ating selling pressure dito sa 18.60 and dito tayo tumingin ng ating support banda sa 17 peso area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for RLC. JFC closed at 185.60. Meron po tayong pagtaas na 0.32% from its previous closing price. Around 184.90. Number of trades po natin 2,150. And dito po sa ating chart, meron pa rin po tayong resistance around 185 peso area and support around 178 peso area. Checking our stochastic indicator. So medyo maganda naman yung nakita natin sa kanya dahil from level 50 na area, nagkaroon na po tayo ng breakout dito. Nandito na tayo ngayon sa level 64. So ganun din po yung makikita natin dito sa ating RSI indicator. So heading towards up naman po yung ating momentum na nakikita dito kay JFC. And dito sa ating MACD, continuous pa rin po yung pag-akyat ng kanyang graph. And currently, nandito na tayo ngayon sa ating flat zero. Matatandaan po natin na nagkaroon tayo ng breakdown dyan noong January 2021 at umilalim po yung ating graph. And ngayon, is nandito na tayo dito sa ating flat zero and yung ating histogram is medyo umaangat. So maganda po yung momentum na nakikita natin dito kay JFC. So meron tayong in-observe sa kanya na uptrend channel into its monthly time frame and then meron din tayong uptrend channel na tinitingnan sa kanya into its short term naman. Itong uptrend channel naman na to is supported ng ating moving average 50 in the daily time frame and makita po natin yung ating candlestick ngayong araw is naka-breakout po siya dito sa ating higher part kasi ito yung midline ng ating short term na uptrend channel. So naka-breakout siya and medyo matindi yung selling pressure natin dito sa 185 peso area. So kung nag-accumulate po kayo ng shares dito kay GFC, ang magandang area po niyan is dito banda sa may ating yellow line or dito banda sa may 181 peso area kasi dito tayo nagkakaroon ng pag-consolidate ng ating mga moving averages and dito yung ating strong support sa 178. So what I mean to say is that try not to buy more than 185 kasi malakas yung ating selling pressure dyan. Focus po tayo dito sa ating lower part ng ating uptrend channel. So check niyo po maigi ang magiging options natin for JFC. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. At kung meron po kayong additional information, please comment it here so we can share it with others.
And sa mga stocks na gusto nyo pong ipa-review, i-comment nyo lang din po yan para masama po natin on our next session. And of course, please don't forget to subscribe and support our channel. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepublic.